Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill. Herrera's 3. Herrera's 3. Herreras, may foul kay Pineda. Number 7, Pineda. Pangalawa na yan para kay Pineda. First team foul, MQC. Unang free throw ni Herreras pumasok. Jesus to Pineda. Pineda na nabitawan niya bola. Habulan sa bola. Nakuha ni number 4. Regala to number 6. Herreras. Uminit yung kamay ni Herreras. Nagbabagang kamay. Sub. Sino? Flores, number 15. Nagbabaga yung mga kamay ni Herreras. Nick Dow, hands Nick Dow. Foul on number 7, hands Nick Dow. Number 2. Nagkasalubungan yan. Nagkatamaan ng tuhod. Rebound in number 6.
Number 2, De Jesus. Ball out of bounds. Bola pa rin yan ng MQC. With only 15 seconds remaining sa ating shot clock. 7 and 26 sa ating game clock. Regala. Slicing the middle floater, wala. Pero bola intercepted by Manansala. Layup niya, may foul committed on number 6. Si number 6 mayroon ng 4 na foul. 2 team foul para sa MQC. 7 and 7. Unang free throw ni Manansala ay pumasok. Sab. Wala na tapik ni Nick daw kay Delpino. Delpino, bye-bye. Bye-bye. De Jesus. De Jesus. 2-point shot para kay De Jesus. Delfino may tangan ng bola. To Hans Nigdao. Number 5, Manansala. Tira ni Bereras, wala. Rebound. Hans Nigda, wala pa rin. Pineda po na rebound. Pero bola na agaw ni number 6. Pereras. Gusto na ngayong Pasko, si Pereras. Pereras for 3. Lumabas na, pumasok pa. Foul number 7.
Delfino. Tatlo ka na, second team foul. Foul on number 3. Number 3. Bye-bye. Panglimong foul mo na yan. Sub. Henderson. First foul on Henderson. Third team foul. Unang free throw ni number 11, David, pumasok. 63-98. Flores, out ka muna. In favor of the Jesus. 2 minutes and 19 seconds. Regala, Klitsch regala, Klitsch regala, regala. Tinapon yung bola ni Klitsch. Last 2 minutes. Foul on number 8, number 5. Penalty. One out of 2 para kay David. Kyle Regala. Kyle Regala to Henderson. Umikot. Foul on number 21. Pangatlong team foul pa lang yan para sa MQC. Wala pa. Kyle, wala. De Los Santos para sa rebound. Regala, pagkakataong score. Pinasa kay Henderson. Pero may foul committed on number 2. De Jesus. Foul on number 16, Henderson. Penalty. Carry on. Del Rosario. Del Rosario, wala pa rin.
Agawan sa bola kay Del Rosario. Pasa kay number 11, David. Regala. Nagmamadali si Regala kay Lingad. May foul on number 21. Anemic shot. Penderson! Fadeaway shot para kay Penderson. Bola pa rin yan ng MQC. 14 seconds sa ating shot clock. What a shot by Penderson. Number 21, wala. Lingad kay Regala, pagkakataon. Regala, number 23! Regala for 2 points. Ang bilis nakababa sa depensa ni Regala. Ayun, nagka-foul. Regala, number 23, penalty. Seven, 8 seconds. Diyan po nagtatapos ang ating final period, 102-71 St. Augustine. Maraming salamat po, Holy Angel University. Magandang araw po sa ating lahat. At nagbabalik nga po ang UCAAP 2018 at ngayon makakasama natin ang winning coach na si Coach Hamperdingto. Coach, ano po yung naging susi para naman makuha nyo ngayon yung parang walang bahid nyo pa na pagkatalo dito sa UCAAP 2018? Yun na nga, nakuha namin to bilang
araw-araw practice namin, preparado kami, kahit anong ready kami. Kaya pine-perfect lahat ng anong dapat mangyari sa loob ng court. So ito nangyari itong laban na ito, lumamang kami sa halftime. Doon sa first quarter, second quarter, nag-a-adjust pa yung mga bata dahil ang gulo sa nila sa loob. Kaya doon sa pagkatapos ng first half, kinausap ko, inadel ko sila. Sabi ko, masyado tayong magulo sa depensa. Lahat kinukuha nyo yung may hawak ng bola, kaya may nalilibre doon sa ilalim. Sabi ko, so nag-adjust kami, kaya yung nagawa nila, kaya na-perfect. Kaya lumayo kami. Tsaka pumutok yung mga shooter namin. Carlo, para kanino mo inaalaya itong game na to? Sa mga magulang ko at saka sa lola ko. So Carlo, ano yung naging sekreto para sa pag-imbak nyo ng puntos? So nakita natin medyo landslide ngayon yung laban nyo. Sabi nga ni coach, maging matapang lang sa depensa and dapat maging masipag and tiyaga. Alright, there you have it, Carlo Ferreras. At depensa nga ang naging susi para kay Carlo upang makakuha sila ng mas maraming puntos laban sa kupunan ng Merida Queen College. At yan mga huling kaganapan dito sa UCAAP 2018. Back to the ballgame. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill. Vice Governor Delta Pineda, developing youth through education, leadership training, talents, and athletics.